Yun mga ka-jams, good morning sa lahat. Ngayon mag-unbox tayo sa yung in-order ko kahapon. In-order ko sa online. Dumating kahapon, hindi ko pa na-check. Ngayon i-unbox natin. So samahan niyo ako.
Sa sulit yung in-order natin sa online. So ito pa yung octopus type, pang selfie stick ata to, octopus type. So okay naman siya, wala namang sira, so very good. Ganda, bigat, mabigat siya, okay naman siya. So good. Then itong isa yung sa stand ng cellphone. So far okay naman siya, worth it naman sa yung price niya. So nabili ko lang to mga 100 plus ata. At ito 100 plus din. So nabayaran ko lahat 408. Sali na yung shipping. Hindi naman siya. Then may lalagyan pa. So salamat. So bye mga ka-jams. Don't forget to subscribe my channel, JAMCHAY TV. Salamat.